Basta Lagundi, Plemex! Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tubo, good morning. Gonna knock on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Mauran-uran pong pagkaaga. your window to Good morning sa mga kababayan po niyato na nag-celebrate sa ng birthday sa kanyan. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Good morning sa mga job seekers. call out. Good morning sa mga empleyado ng gobyerno kasarabi ang mga elido. Huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. Ako po si Mardela, dahil iba, sadit sa naverotian. Alipat lang pang iribaran, tagang alas 11 lang kita. Kapag alas 11, papasok po ang DTI sa Consumer at Negosyo Program. 11 to 12 po yan para po sa ngunya na Aldao. Good morning po sa mga kababayan po niya to na yaon dyan sa naiipit sa mga traffic. At saka lubog sa tubig. And good morning po. Ingat-ingat po tabi. Makusog ang mga pag-uuran. Dito po sa tayo pong palibot. Dahil lang po sa shear line. No? Hindi tayo nilulubayan ng shear line. Yan yung dating tail end of the cold front. Pero yun na shear line ang gamit po ngunyan. Kaya ang pasiguro po kan iba, nag-suspend na po ng klase. Tanganing, kumbaga yung face-to-face classes sinuspend. Tanganing po na dyan, nasa nakamo sa arong nindo, dahil po na magka-deresquido. Yan po. Ligay-ligay sana, pati sa mga drivers, mga tugang kamotorsiklo, drivers po, mga tugang ng, mga bikulo, likay sana. Dahil mas mo dumagparang mamadali, tanganing na, dahil kung magkaigo ng problema. Yan. Good morning kay Daddy Poms. Good morning sa tuya po ng mga suki. Diyan po sa Queensland, Australia, kay Sir Jeff Santos. Diyan sa, sa Alaska. Good morning kay, kay Padi. 43002. Sir, Barrios, yan. At saka si 43016, si Sir Arvin dyan po sa Dubai. Good morning po sa Indugabot. Sa mga nagarantabay, sa mga harong-harong po nindo, good morning. Kay Bananta sa technical side, si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. Yan po dyan si Jerome Nico Martinez. And then, siyempre, sa newsroom, sa itong mapag-iriba, si Jenny, si Angel, at saka si Mary Joy Jeresco. Bantang yaon man sa luwas sa Megapolis Patrols pa dagos pong pangalap ng mga istorya para may balangibog sa unuan sa mapukawan mga turog sa pansitan. Ayan po tabi, adi. O di may pingigibong niyan mga tugang na jobs fair. Diyan po mga tugang sa sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano. Dakulda po ang mga bakante. At ang ani po na magkaigwa po ng oportunidad na makapagtrabaho either sa local o baka igwang nga ni sa abroad, no? Aramon ta, baka may dugang pang impormasyon mga tugang si Joshua James Bino, ali po dyan sa saya pong area of responsibility. Joshua, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mark. Good morning sa mga karantabay.
pinuso na ng mga job applicant. Hindi nga ibalong sentro for recreation tabi, Sir Mar. Okay. Dahil ang 16 na mga job vacancies ang ano yung dito binuksan tabi, Sir Mar, na pwede nga aproduksaran kan mga job seekers ta. Bako sa mga taga-Legazpi, pwede bukas ini para sa gabos na gustong mag-apply ng trabaho. Taman na yung line ang ano yung dito, Sir Mar, so gustong magtrabaho sa mga opisina di gobyerno. Pwede, Mayor, pwede po like si Sir Mar de la Cruz po sa DCGB. Sir Mar, si Mayor Garvin, meron pa rin sa na kinalaman dito sa maiwas dakulang job fair na inorganisar sa lokal na gobyerno. Mayor, si Maguire po. Mayor, good morning. na hapon, aga. Yes po. Ora na Ayun. aga. Maugmang mari, ano, Good morning. despite na makusog ang uran, rusok man po ang mga naghahanap ng trabaho tabi, opportunity na bigtaw kan syudad. Well, tama ka, Mar. So pinagsasabing kulang ang trabaho, yan nahiling ka, nakulon pala na job vacancy. All you have to do is tiripunon sa mga employers and to provide easy access sa Hello? Paninda. And this is what we're doing right now sa tuyang syudad. Nakita mismo, permi nag-sponsor ki job fair, tanganing maging accessible ang trabaho Yes sa po. tuyang mga syudadano at sin mga kababayan tang Albayano. Aba. As you know, we have 70 employers, 60 are local, and 10 are overseas employment. And digdingani sa overseas employment, they are needing 15,000 jobs in Simil na trabaho. Lalong-lalo local employers ta. And nahiling tango niyan sa pinagpipilahan itong ahensya kan sa tuyang Department of National Defense, itong Moya Mag-Army. Blockbuster tabi, Mar, ang nagpipila duman sa Moya Mag-Army sa Aramubaya. Alam ko baga ang sweldo kaan. Yes. Siguro ang basic nila nasa 39,000 ang monthly. Kaya di ka mga last na baka si Joshua magpila naman digdi sa pag-army. Mapirate ka Hello? army. Sigurado si Mar. Baka mapirate ka army, Mayor. Hello. Hello, Mar. Yes po, Mayor. So, labi ang kaugmahan ta bilang alkalde kang syudad dahil very successful ining job fair ta despite of the heavy rains, yaon ang partisipasyon ng 70 employers plus 16 government agencies na nag-officer man kitrabaho. Ayun. So we have more than enough here. And sabi ko nga ni sa peso manager ta kay Dads, dapat makulay ni sarong aldaw, dapat mga 3 hanggang 5 aldaw ini. Yes, takaning matawan ng oportunidad ng Gabos. Ano po yan, Mayor? Open po yan sa Gabos, bakulang sa Tagaligaspi. Well, open tabi, makulang taga Legazpi. Maski taga ibang munisipyo, I invite you to come. Take advantage of this opportunity na kung sa inso employer, pinagtiripon tahon niya na sinyaw na digdi. Pig-facilitate para so access nindo looking for jobs, trabaho yaw na digdi. So Yeah. ICR, magdigdi na tabi ka mo. Opo, yun ayo. I hope na madakul ang ma-hire on the spot sabi, Mayor. Well, I hope na duman sa mga pig-applyan nila, qualified sila, and then they will start soon working with these different employers. Pero ang Yes, nahiling ko dito tabi, Mar, ining sa overseas employment, mga nurses ang piga-kukuha. And then minimum ang sweldo, then nagbababa sa 70 to 80,000. Ayun, talagang kunyan blockbuster man. So, Mayor, naputol, Sir Mar, okay na po? Okay, yeah, ba. Okay. Mayor, salamatan po maritabi. Baka may gusto ka pa po tabing ipaabot sa mga kababayan. Go ahead. Well, again, Mar, for those who are interested applicants, ini kami maghapon hindi sa ICR Bitano in sampang lang ini kang SM take advantage of this opportunity. Pinagtiripon na tabi ang halos 90 na employers pangani makapagtao kay trabaho sa pangangiipokan sa tuyang trabahong mga kababayan Legazpi at sin sa Bilog na Albay. Apa. Thank you very much, Mayor. Mabuhay po ka mo dyan. Salamat. Ayun. Okay. Si
Mayor Garvin. Grabe man ang pila guman sa Philippine Army, Sir Mar. Diretso na pati nagpakapagurunting. Siyempre. Sa Army Cat na. Ayun siya pinakadakol na pila. Kaya sisibot so mga naka-duting PSO, sisibot na mapakaray so linya. Ayun so pinaka-blockbuster big na kayo ng GAT. Paano sa tubangan kayo ning sutahaw mga kayo ning Ibalong Sentrum. Yan, sana ang pagpila nila bakulang sa dahil lang ka ang sulo, kundi talagang para makapag-survey para sa katrangkiluang kanasyon. Correct. Kuda ang nakapila di Sir Mar, mailing ta bako lang mga lalaki kundi dakol man ang mga babaeng willing na mag-apply sa Philippine Army. Yan, yung kunya na ngunyan all ano yan, babae sa kalalaki na pigkuha, gabos yan, pati sa Coast Guard, sa Philippine Navy, Philippine Army, pati Philippine Air Force. Correct. Ayaw di Sir Mar, BFP, TESDA, BMW, PSA, DTI, sa mga civil engineer, may gari kinagarap na civil engineer, safety officer, first aider, nurse, skilled worker, tower crane operator, muna laborer sa construction. Ayun, walang call center. Mayroon BPO. May BPO, Sir Mar. May Kompleto? BPO. Yun, kompleto. So mga katrabaho baga sa mall, sales clerk, mga kunyan. human resource assistant, marketing, tapos may field trangko. Oh. So mga driver, buda conductor, alos siya labos na klaseng trabaho din Sir Mar, basta kituan talaga pagpasiguro din resume. Sa mga sa tourism naman, restaurants, mga hotels, igwa. So mga angyaw din Sir Mar, so mga ano bagay na mga so manpower agencies. Agency, iyan, po. Okay. Ayan tabi, so na sitwasyon. Tigkat jawang ganin Mayor Pido, baka da maglinya ka man sa army. Naputol si Joshua. Ano nangyari ni Joshua? Napuputol siya dyan sa ICRA. Ayan po tabi. So, ayan po tabi, mga kababayan. Ang sitwasyon, nakaroon pa si Mayor Pido Garbin, kan Legazpi City. May connection kaya pong inorganisar kan PESO, asing kan local government kan Legazpi, para po dyan sa job opportunity. Diba? Dakulaon yan. Imagine 90 na mga employers. And then sa abroad pa may 15,000 ng bakante. Na available na jobs pagkatapos sa local pa. So magduma na po tabi sa mga nagraduar pa sana, so nagraduar na natambay, di ba? Magpaserbo ka mo dyan at baka qualified ka mo, ma-hire on the spots ka mo. Hire on the spot ay di may trabaho na tulos, di ba? Tama-tama po yan. Mabakasyon. Di ba? Takay po ang tangon niya ng trabaho sa padagos po na sitwasyon, mga tugang kan sa tuyang pagparalang ko ka mga presyo kan barakalon. Minsan dahil namin natama, no? Dahil namin natagmutugma, di makatabang lamang sa pamilya. Di ba? Yan po ang mga, sabi nga ni Kayan, mga lakdang na pinaggigibo. Oy, kumusta po mga tugang dyan sa LCC? Kay, amigong Romitan, di ba? Yan, padagos ang pagtabang kang LCC duman sa sendang programa na kunyan makatabang para sa mga paraoma sinda na nagbabakal ng produkto. Bueno, mga tugang, si BP Henry Maceda na sa linya para po sa dagdag na impormasyon bago ito magpaaram. BP Henry, good morning, please come in. Good morning, Paligmar. Boy sa puro sa natin ngayon na aga din sa Washington Drive. Hindi sa araboning kanto kang kursada sa may kaunan ni Alin Yaguno. Hanggang tabi sa Albay District sabi ng tubig ang kalabahan ka drive. Sa mga oras ni although ang nakakakagi sa klase ng vehicle pero may tubig siya. Hanggang sa mga oras and base sa experience niya tungkol sa observation dahil ang kita ko niya ligdi sa mga oras gari so pay natabi pa rin ang mga kanal drainage system sa left and right side kang Washington. Ay nako. Kaya puhundo man sa kursada itong pagtiko mo ng gad kung halik ka sa Caldono Drive doon tadi digdi sa kalabaan kang kanto kan Astrodome
ng tubig sabi sa tao kan tinampo. Pangyari, nasa tinampo ng tubig. Yes. Kaya napangalas ako ta. Gano'n nga kung makusugod sa pagsakanguran. Dapat lipat ka may problema sa tuyang drainage system digdi. Kaya ang mga auto, makairak mga sapasapatan ng mga nakamotor. Ta pag sinibihan ka kan tubig, imati ka. Habang kasabat man mga darakulang vehicle. At Although, ang ibang auto, lalo sa mga bagong magmaneho, yes. mina pipwersa talaga. Yes. Hindi maling mapasabol siya, nagkagat bumotor, mula ining mga auto. Pero, sa kuta, panong kitubig, tinampo talaga hanggang sa may partikan Albay Introdome sa mga oras. Kaya ingat-ingat lang po sa mga maaragi digdi, ngayon na iwas aksidente man kita, kailan slow ang slow moving ang mga behikulo tabi pa rin para sa mga oras ay sa Washington Drive. Opo. Yan ang sitwasyon digdi. Henry Maceda po, Next Spot Report. Salamat, Marinaga. Thank you very much. Yan po, tabi, abiso sa mga kababayan ta. O hanap na lang po kamo ng ibang agihan. Ta, medyo matubig po ang agihan. Halip po dyan sa may party kang krusada hanggang duman sa may Astrodome. Ha? Na-overwhelmed na. Kumbaga supay na mga dugang sa mga kali sa kadakol pong tubig na ibinagsak o ibinulos po dyan. Kaya nasa tinampo na. Kaya dahan-dahan lang. Ha? Ayan. O paano kayo eh, mga tuga? Ako po siya din ha. Para po sa mga kababayan para maka-start ni na tamang oras. As tuwa po mga amigo, mali po dyan sa DTI Regional Office number 5. Sa inyo ko po, mga nakamilo na tropa, hindi po si Mardila. Mabalik ko mamaya 12 to 12:30 sa Barret, alas 12. Pagkarib ko po duman si Jasmine Baloloy. Bye-bye!